Hindi na bago para sa mga Pilipino ang katagang out-of-school youth sa pag-aaral na isinagawa ng Philippine Statistics Authority taong 2024 mula sa 42.8 million na household na may edad 5 hanggang 24, 25% dito o 11 million ang out-of-school youth. Kahirapan ang isa sa mga nakikitang rason sa paglobo ng numero. Yung buhay namin minsan walang-wala talaga. Maski baon, minsan wala din. Naawa din kami sa kanya. Ang bilang na yan, isa ngayon sa nais tugunan ng First Spouses League of Pangasinan. Disyembre nung nakarang taon sa pangunguna ni First Spouses League of Pangasinan Chairperson Man Tuazon Gico, inilunsad ang Project Tawiran na pamanang kaalaman para sa magandang kinabukasan. Dito, tuturuan ang mga out-of-school youth ng pagbasa maging values formation. At nito lamang Enero, nakakalap na ang grupo ng mga libro sa isinagawang book donation drive sa lungsod ng Urdaneta. Sa darating na Sabado, March 7, ang Project Tawiran aarangkada na. Makilahok, mag-aral. Sama-sama nating itawid ang mga pangarap ng bawat kabataang Pangasinense para sa magandang kinabukasan. Isang programang magbibigay kaalaman, kakayahan at pag-asa sa ating out-of-school. Ang programa suportado ng Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan, Pangasinan Polytechnic College at Provincial Social Welfare and Development. Charles Nicolimon, RNG News.